sa nakulang kabaksikan ng Diyos, kaya sisay bagang tao ang di maglumaguto asinamin mo ilong Jesus awi
Pinatukaran patri akaabang Gamangan pagtulungan lubuknya Lahat na buhay Ay lahat Natayan Pantabain At kalangan Jesus Narising isa sa kalbayukan sumagat sa abaga nasasaan. Sibay kayo eh? Asang patros na madabot. Yung unahin ha? Unang nga Brad. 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 Ay, sukol na kami. Langkas estos enemigos resultados en San Marcos capítulo 15 versículo 28 Yenganik nananaan turut asin kasar yung surat Herod na surat ikadwang litra ini ang ikatulong ining iri ang ikapat naman kaulugan iyo inot na iyo enot na iyong Jesus kini Nazarenot na ere naman rin ng kailan tayo sayon o diyorong napagal anak karangkay ninyo tulog kala tinatabo na embryoglit latino kung pag-isipon naguran katanusan ang saintong pag-apilar dahil ko na pagsanglian ang surat kong naman paghali na nagalian malulubuan ang gong maturing kayo na itong pagkalitay si Jesus nasasakitan na mag-isama sering ang paramong ninda isama na ipaduba ay kahit tong duwang masiwawa kahit tong duwang maluluo nakatuntun ang sa tuong ining taong bagong batang konsiring ining ginibong kaurihan nato na ning malulubong hudiyo na dinara siya nagkatapman sa dirin nga ning paglagan
kaliwanag. Ang lawag pagkaliwanag, inabot at balanggulat. Ang isin na maliwanag, Ang ipon, ang ipon, alas na sa nungon. nangungurog sa gayon. Nangungulog sa gayon. Oy, Lord, siyang kaiba. Soldado, Ang bago siya. Naglalakaw sa ibang kahiyasan. may Pagkakita ko sa malaking pinag-uusapan, ikot na pinagpapasad. Kasiring nakamukta ka, napapagala, bilang tunay na. Ako buuin, lumugalo, lalaki na padarangan mo, na ito sa kagayo. Noy, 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 sa araw-araw, inilang patugunin. Ang daga nagbabagbag, dismayada, dismayada ang kasugat, en la tristabilidad. Pag mundo daing kasama, ang oras kampagan, nagdaligara. At ikot, ano tasiring ka, nasa kromadero, kapinagupang ang imong si Jesus. Minsan siya buhay hirap. Yang nagsarang kung sumatungkit ang ulan. Nagkanisarang-arang ang luha, nagdadalag na iyo ang pagtara pagkagiman ulay ni Kristo. Imanusuas kumindo, Espiritu Mili, kung pag-isipon totoo, sukat ipanuyang gayo. Diyos ko, ulita. Ako'y at akong kalaguyan kayong sikala sa magsamang sa gaiya. Pagkatapos ng pagtarang ni Jesus, kaingin kulay na atos ito naging aganan tayo. Tinunglay, iyon na sipagagagan na tayo. Todos man sanaan
na ang luha sa mata ay nakakatanis na ina. Ligdinganit na sungkat ang daos na propesiyas nga amin mga santos propitas puraling dyan isinura. Pag nasawa pagkatanggal ng bagang nilamit tulos man sana ay rotulong apat na litra. Sinanggal ninda pinoktok itong bako na naglabot na sa tuong kamot ni Jesus pagkahari na mabunot ang sa'y walay isinod sa indang may tinakaray sa banas ang nasasablay. Isinunod ninda naman bago sa dampang tinanggal ay nahay ang hawak na pagpatuloy. Luway-luway ng gayot pag-ibaba inda sa krus na minamanan si pagkakapot ipinawawagan na tulog sa